Mga Lods, magandang araw sa inyo. So itong video pala na to is ginawa ko dahil meron nag-message sa atin. Actually, humingi siya ng tulong. Ang sabi niya, lumalayo na daw yung loob ng anak niya. Palagi daw kasi niya napapagalitan. Pero ang problema is minsan hindi na raw siya umuuwi sa bahay nila. Yung anak niya, solo parent daw siya. Siya lang daw ang bumubuhay. Tapos yung panganay niya is 15 years old pa lang. Pero lumalayo na nga daw yung loob. Hindi daw siya nauunawa ng anak niya. Pero para sa anak naman daw niya yung ginagawa niya. At alin mga lods, gusto ko sanang ilagay yung screenshot tapos burahin yung pangalan. Pero wag na. Para yung talagang yung privacy is ano uh, nakatago. Pagkatapos eh binasa ko naman sa inyo yung context. So mga lods, very concerning to para sa akin. Kasi 15 years old yung bata eh. So ano bang hinihingin tulong? Malamang payo lang naman to eh. So ako ay may papayo ko dito ah kasi 15 years old yung bata eh. Very concerning eh. Kumbaga kung nasa bahay mo nga yan, hindi mo nga alam lahat ginagawa niya kasi 15 years old na yan eh. What more pa kung nasa ibang lugar yan, di ba? So, ang una mo munang gawin is alamin mo muna kung saan ba nagpupunta yung anak mo. So, kasi delikado talaga, di ba? Hindi mo nga alam kung ano yung nangyayari. Ngayon, pag nalaman mo na kung saan talaga nagpupunta yung anak mo, pilitin mong malaman na kausapin mo yung in-charge doon sa lugar na yon Kunwari yung guardian, yung magulang, kung sino man ang in-charge doon, kailangan makausap mo. And then, masabi mo sa kanila na, hindi ko po alam na dyan pala nagpupunta yung anak ko. Hindi ko siya pinapayagan. And the reason why nagpupunta dyan kasi napapagalitan ko. Ngayon, dun palang medyo magiging alarming na sa kanya yun eh. At ginagawa palang takasan tong bahay ko. ba diba? Itong bahay namin. So baka dun palang sila na magsabi na, sige, papauwin po namin pag nandito. Okay? Pero pag hindi nila sinabi yun, pakiusapan mo sila na, baka po pwede pag pumunta dyan yung anak ko, is pauwiin nyo na lang. Huwag nyo pong hayaan mag-stay sa inyo. Mahalaga kasi yun eh na mawalan ng matatakasan yung bata. Kasi kailangan niya muna magpasawa pa. ko kung bakit. Pero itutuloy ko muna yung another option. Kung sa tingin nyo na pag yung bata hindi tinanggap dun, eh mamamalagi sa kali hindi uuwi. Pwede nyo pa rin naman silang kausapin na or kung pwede po, sige, kung talagang ayaw umuwi ng bata sa akin, pag-stay nyo saglit, pero sabihan nyo po ko na nandyan para hindi po ko nag-aalala. Yun yung una, siyempre para di ka muna mag-alala para makapag-isip ka na maayos. And then, Tsaka kung pwede pong pakiusapan kayo na sabihin yung anak ko na eh, umuwi ka, eh, ayusin mo yung ano mo, yung problema mo sa bahay niyo, ganto ganyan. Eh siyempre magulang mo yon. Yung konting ano ba, konting pep talk lang ba sa anak mo para mapauwi siya. Okay? So kayo bakit nga ba yun yung ginagawa ko solusyon muna? Kasi kailangan matuto ng mga bata na magpasakop muna eh. Na kung ano yung rules sa bahay niyo, eh dapat niya munang masundan yon. Kung bungangaan man siya ng magulang niya, eh kailangan niya munang tiisin yun. Kasi wala siya sa tamang pwesto pa para mag, ano eh, magrebelde o wala siya sa tamang pwesto para magmalaki. Lalo pat <laughs> ang magulang pa ang bumubuhay sa kanya. Alam ko, marami magkakaroon ng violent reaction dito. Eh, paano kung mali yung magulang? Paano kung mali yung magulang? Yes, totoo yan. Paano kung mali nga yung magulang? Kung hindi sila tatanggap, wala kang magagawa muna at that moment. Kasi wala ka sa tamang posisyon para sabihin na mali sila. Pwede kang magpaliwanag in a good way. Okay? Pero huwag mo silang sasagutin ng pabalang na mababasos sila. Pagka momentum sila, huwag mo muna sagutin. Ako nagagawa ko rin minsan niya nung bata ako, nalaman ko pala ng mali. And then unti-unti, nakukorek ko yung sarili ko. Ngayon pag okay na, saka ako pinapaliwanag. No, mo, kasi ganito eh, ganyan eh. Ganito naman yung nangyari. Saka mo gagawin yun. Pero kasi, ang una mo kailangan matutunan talaga dyan, meron talagang sitwasyon na unfair ang buhay. Na kahit na sa tingin mong tama ka, wala kang magagawa. Sa buhay nangyayari yan. Sa trabaho nangyayari yan. Sa pag-aaral nangyayari yan. Eh, pa paano kung sa trabaho, ganun ang nangyayari sa'yo? Eh, hindi ka naman pwedeng umalis. No choice ka. Kasi wala kang pambayad ng bills. Di ba? So ang gagawin mo muna is gagawa ka muna ng paraan para maging ready ka, para makaalis ka doon sa trabaho na yon, bago ka umalis. Di ba? Diba? Eh, e ngayon, kung sa bahay nyo, napapagalitan ka, hindi mo makuha kung ano yung gusto mo, nasa tingin mo yun yung tama, eh meron kang tinatakasan, hindi ka natututo. Hindi yun ang proper way. Ang gawin mo, mag-aral ka mabuti, pag-igiyam mo, pagka-okay ka na, hindi eh, siya kakaumalis, ba? Diba? Pero kung hindi mo pa kaya, minor di ka, aalis ka, meron ka natatakasan, eh, hindi ka matututo niyan. So yun yung unang solusyon ko, tanggalin muna yung mga mapupuntahan para matuto siya magpasako. Okay? So ngayon, ito naman. Kunwari, sa inyo pumupunta yung bata. Kunwari sa akin, ako. Yung anak ko, meron din nalang kaibigan niya, kunwari, na, oh, pa, dito mo na matutulog yung ano, kaibigan ko. Kasi mag-aaral kami. So, mag-overnight stay muna siya rito. Okay, kahit na ganyan yung katuwira mo, tatanungin ko pa rin yan. oh, alam ba ng magulang mo na dito ako matutulog? O, oh, sige kung alam, kausapin ko yung magulang mo. Kausapin ko yung magulang. Sir, yung anak nyo pala, matutulog daw dito, mag-aaral daw sila. Pag sinabi, ay oo, talaga, oh, mag-aaral dyan, nagpaalam mo eh, pasensya ka na, di ba nakakaya dyan? Wala pong problema, as long as na pinayagan nyo, Safe po yung anak nyo rito. Gusto ko lang malaman na talagang alam nyo na dito natutulog, dito matutulog yung anak nyo. E di magkakaroon pa ng respeto sa iyo at makasigurado ka na, uy, wala silang tinatago sa akin, silang sisinungali. ba? Diba? Eh, paano kung malalaman mo? ba? Diba? Sabi ng magulang, ay hindi, napagalitan ko yan, kaya nandyan yan. Hindi, hindi, hindi ko pinayagan yan, ganyan. ba? Diba? E di pwede mo magsabihin yung bata, oh, ano pala, napagalitan ka pala eh, kaya ka pala nandito eh. ba? Diba? Hindi pwede yan, kailangan mo umuwi. Kailangan mong ayusin yung problema mo ng magulang nyo. E kung dun sa magulang mo nga, hindi mo maayos yung problema mo. Baka mamaya dito, gumawa ka ng problema. E hindi mo naman, hindi mo naman kami kaano-ano, di ba? Paano ka namin sasabihan? Magulang mo nga, hindi ka masabihan, eh, di ba? So, bumalik ka doon, di ba? Ganun yung ano, ganun naman yung isa sa solusyon para hindi tayo, kumbaga parang makapagkonsente ng pagrebelde. Yung hindi natin sinasadya na parang na pala natin sila na magrebelde, di ba? So, yun ang isa sa nakikita kong solusyon para makatulong naman tayo sa iba. So, again, sa nag-message sa akin, Lods, pasensya na ha, hindi kita ma-replyan. Ginawan ko na lang ng video kasi sa tingin ko, mas magandang may paliwanag ko to para marami rin maabot ng mga ibang tao sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Marami ako nakikita na ano, na, natututong mag-rebelde lalo eh. Pagka ganyan, eh, yung meron sila natatakbuhan. Parang nakakatakas sila. Doon sa pressure na dapat natututunan nila Na dapat tumitibay yung kalooban nila Yung emosyon nila sa ganong klaseng pagkakataon Okay? Siyempre, again, may exemptions yan Baka mamay, may mamiloso pa naman Pagka medyo mala evil na talaga yung ginagawa ng magulang E eh ako mismo E eh siyempre, pagka nakita ko Kunwari yung isang bata E eh, inaabuso, inaway na talagang maka evil yung ginagawa Teka, ililigtas ko yun Teka lang, di ba? Tapos dadaling ko sa mga otoridad yun pero yung ganun papagalitan araw-araw, kahit na mapalo pa eh, bumalik ka sa inyo. Okay? Magpasakop ka sa magulang mo. Dahil kakailanganin mo yan para matuto ka sa buhay. So, yun lang mga lods ha. Sana nag-enjoy kayo sa usapan natin na Thank you!